Hi mga ka-Ronbel, kumusta niyong Martes? Ako, ania, okay na, kay naatra ko nagtanaw sa okra, og sa nilobo na nga sweet corn. Og atong gamito ng nahbilin nga condensed. Sayo na pwede kayo lutuon, kay while nagboil ka sa okra, nag-steam pug ka sa sweet corn. Pero before anything else, of course, kay gilobo naman ni daan, hugasan gid mong tarong, hasta ang okra. Daghan kay naghiram-hiram bayani, so hugasan gid tarong, labi na ang okra. Okra, also called as okro or lady's fingers, gituhuan siya nga first grown by Ethiopians and first discovered in the 12th century. Ang scientific name niya kay Abel Moscos esculentus. According to healthline.com by Natalie Rizzo, rich in nutrients, na siya beneficial antioxidants, makalower sa risk of heart disease, may have anti-cancer properties, and may lower blood sugar. Ang sweet corn sa lambahin kani develop siya katong 1700s. Traditionally, kaning sweet corn kay gi-eat with beans. Di ba naisgutan na to yung scientific name, Zea maize? Of course, nasa siya yung mga benepisyo according to healthline.com by Lazy Straight, rich in fiber, vitamins, and minerals. Basta para na ako nakahappy karong adlaw ang okra og sweet corn with condensed. Unsay nakahappy ninyo nga pagkaon mga ka-Ronbel? Comment down. Enjoy your lunch, mga ka-Ronbel gums!